Ayun na, ayun na. Ayun na mga boss. Gumagalaw na. Ayun na, ayun na. Ayun na, lumalabas na siya. Lumalabas na. Ayun. Hello mga boss. Welcome back to my YouTube channel. No! Mang nagdaan sa. So ang ganap ngayon mga boss, manguha kami ng gammarong. Hindi ko alam yung Tagalog ng mga boss. Basta crab sa may lupa. Kuha kami nila bossing Joey and Explorer. Mag-subscribe na po kayo sa kanya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Yon. So mga boss, ipapas-forward ko na lang ito para mabilisan lang, wala nang cheche bureche. So malapit na tayo sa bahay nila Boss Joey mga boss, at bahay ng papa ko, taga rito siya, si Boss Nick. Shout out Boss Nick. Oh, shout out, may nakasalubong kami. Yan. Manahin ka ba? So yun yung pinapagawang bahay ng Boss Nick, si Boss Nick. So wala si Boss Joey. Dito pang bahay nila Boss Joey, kasama natin. Papang mo Ming, papang mo Ana ay ba man? Entan. So yun po si Boss Joey. Yun po yung kasama kong maghuli ng gammarong. So tara. 12 seconds later. So yan mga boss, punta na kami kukuha ng gammarong. Yan yung mga kasama namin, si Kulit, Mary Chris pala, at si Arian. Tapos ito yung pasimuno ng content na to, si Boss Joey. Konsyal, say hi. Boss, anong Tagalog ng gammarong? Talangka. Ay, talangka. Paano masabi? Talangka. Okay. Sa paghuli ng talangka mga boss, makakita ka ng butas, parang butas ng ilong mo. Tapos tignan mo kung may tae-tae doon sa gilid niya. Yun, pop. Kasi madaming butas dito mga boss. Butas ng talangka, butas ng ahas. Yan. Nag-bike kayo mag...
Yun. So yung, yan yung butas mga boss. Yan. Ano mo? Ito yung poop niya mga boss. Oh. Meron ding mga damo-damo doon. Pagkain niya. Sandali lang, maghanap tayo ng pag-iiwan natin ng tubig. So sa pagkuha nito boss, kailangan mo ng timba o balde para kumuha ng tubig na parang yung kulay niya parang Great Taste White. So yan. Sundan natin si Boss Joey. Great Taste White Caramel. Yan. Boss, anong klaseng putik yung kinukuha mo? Ha? Ito, hindi basta-basta tubig to. May halong tubig. Ay putik. Kalahating tubig, kalahating putik. Hindi Milo yan. Hindi may luto. Ikaw dito yung Parang kwan. Parang Ay, alam ko na, dinuguan. Nescafe. Yan. Pupunuin natin yan. Sana lumabas. Bawal lumabas, oh. Kailangan pag may ganyan na butas, punuin mo ng tubig. Yan na, yan So na. yun na. Lumalabas na. Time! Yan. Ayan na, mga 1-0 mga boss. Tingnan natin kung babae o lalaki. Bilis mo na. Isa, di pa lumalabas. Babae mga boss, babae. Nagtataka 1-0. kami siguro kung paano namin nalalaman kung babae o lalaki. Yung lalaki mga boss, mas maliit tong ganito niya. Mamaya pag may makukuha tayo ulit, papakita ko. Ah, Yan, masarap yan. yan. Sarap to boss. Yun. 1-0. Alam natin. Yan naman yan. Boss Joey. Hindi pa na. May butas na naman dito. Ayun. Magkadugtong ka boss? Ayan si Tito. O hindi? Let's find out. Ay, hindi siya magkadugtong mga boss. Kakagawa lang. Ayaw lumabat. Kinto, ayaw lumabas. Bawal lumabas, oh. Ayaw labatan. Pugutin natin. Ayaw niya daanin ang santong dasalan. Kaya gawin natin ang santong paspasan. Ito na. Ito na! Ah! Yay! Babae ulit. Pwede ipinamay sa? Missing yung isang sayang. sipit. Wala yung isang Lagyan ipit. Yun pa naman yung masarap. Silo. Ayun yung color din. Yan. Baba! Takal pa eh. Malalim dito. Oo. Si Boss Kyle naman ang mag-iigib ng tubig.
Datangat na. Baka makamera natin. Walang butas. Ha? Da? Gusto mo. Ayaw bang lumabas? Kailangan uli ni Kinto to. Nagbawalan silang lumabas. Nintay na lumabas. Yan. Gumagalaw na. Wait lang, hintayin natin. Lumalabas na. Lumalabas na yung sipit mga boss. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Nay! Nakuha na. Ayun. Naputikan ako. Doon. Ay, butas. Pati lagi kayo. Ayun na. Magdadwa. Bibilis din yun ang pangalan. Abdus kayo pa yun, nabaawon. Nay. Gusto ka na pa ni. Hello. Dito ulit. Nagbabalik. Baka boss, dito. Boss Kyle. May butas. Nangunguha ng putek. Sila Tito Brian nandun. May sapa pa dito. Ang layo ng pinagkuhanan mo ng tubig. Kumakanta ka riyan? Oh, ayun guys. Meron na. Ay, lumalabas na. Ayun na oh. May video. Wait natin. Yo. Nakuha na. Ayan. Nakuha na. Saan? Wait natin. Yata lalaki. Sabi puro babaeng sama. Ayan oh, nakuha ni Tito. Gusto ka naman ah. Pakita mo dito. Hee! Ang laki. Tardo. Tara muna sa taas. Nakuha mo? Ni! Fuck you. Kapal. Putang na. Nagulat si Tito. Okay, si Boss Cal takot po. Natatakot na kunin si Tito. Ba may mang joy? Puro for the views mood. Yun lang alam niyang sabihin, for the views. Naruto ka mo na lang. Joey Explorer. Diyan na si Boss Joey. Woohoo! Boss Joey, pagpilitan. Excited. Pero takot naman. Pagdabit man dati. Ala, Tito. For the views, lata mo. Yan. Meron na naman. Wait natin, guys. Ayan. Nay. Nay? Do abot na. La, nata ni dito. La, For the views. dito bilis mo. Nakuha. For the views. Ada jiwar pa yun, ada jiwar. Nag-try sa akin. For the views. Tito, pakita mo naman dyan. For the views. For the views. Wow, nakakuha din for ng the isa views. sa wakas. Baka boss, Kyle to. Nagkata jiwaran. Kyle lang malakas. Yung gano'n ito mag-request Dan Brian.
Saka mga lan ayabo mo. Arian, for the views. Arian, for the help. Nagtag. 40 second duwan. May gumagalaw guys. May gumagalaw. For the views. Dito, pinutik. Eh? Oh, I'm sorry. Ito di. Oh! For the views. Yay! Pangalawang nakuha ni Boss Kyle. Wala. Yan. So, ayun guys. Si Boss Kyle na. So, ayun si Boss Joey. Yun. Wait lang. Ayun. Ay, meron na. Ayun. For the views. For the again. third time. Ay, hindi. Pangalawa pala. Meron daw ulit. For the views again. Ayun na. So ito siya mga boss. Lumubog guys. Lumubog guys. Lumubog mga boss. Sayang. So guys. Hello. Si Bossing Joey. Nung kinakapa mo dyan, Bossing. Talagang bukid. Putik pala. Tita dyan ka na. Ay, malalim siya, boss. May makapa. Malalim pala, boss. Hindi mo sinabi. Shit, ang lalim. Kita mo kano ha? Oh. Yun. Bossing Joey. Ang lalim, boss. Hindi ako makalakad. Shit. Bossing. Yun, may nakuha na si Boss Joey. Dalawa. Yung nagkunan niya. Nagkuhanan niya pala. Yan. Talo magaya mo ni. Ang pero mo kita daduma? Ni? Pero lagi may san? Gata. Yung tatlo. Galing ni Boss Joey. Dito yung maganti ka aduan na. Na? Sinabi nilang sila magiging camera woman. Wala. Yun si Boss Joey, maatake na naman. Ang gado-abo dito yun niya. Dami nagyan na kita. Ha? Memoir ni? Nadjay ni? Ni? Nadjay pa lang. Nada mo, nadjay. Nagbibipi na ni. Andyan. Di yung sipit. Yun. Kuha again. Naipit kan? Nasipit siya mga boss. Masakit. Mas masakit pa sa hurt. Naipit. Na? Nahulog. Yun. Lalaki. Ito yung lalaki mga boss. Patulis yung kanyang ari. Parang ari rin. For the views.
For the views again, babae. Ganun mo ito. Hmm? Basta. For the views. Mga unggoy. Ito mga boss, mapula-pula to. Lumalabas yung ano niya, itim-itim. Yan. Ada DJ ni kita mana? Data nih. Nakawar nih. Nakalabas. Natay samo. Mukhang patay. Yung gamatang na ni. Parang gagamba. Happy ka sta data? Ba't ganyan yan, boss? Ha? Ay, agbalbalay. Namamahay. Wala siyang sarili ba? Wala siyang sariling bahay. Tingnan nyo. Tamad siyang magkukay. Parang si Jerome Nick Domingo. Tamad. Shout out sa'yo. I-shout out. Ha? Nakaidda lang. Nagkali lang basit. Meron siyang nadakma, boss. Nadakma niya yung isa, hindi lumabas. Dinakma niya na. Malaki, boss. Medyo. Mukhang nahihirapan ka, boss, Na? Nabitawan mo? X. Tutot. Aray ko. Naibatan na. Nagsama. Malalim ata, boss. Ariyak ba na mo? Naunog. It's a prank! No, God! No, God, please, no! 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 Walay. Talagang napanggitan. Yo! What's up, mga kabungal? Kabungal. Mga kabos. Sa itim. Ha? Ha? Partunan to dajay. Yan. Tara na mga boss. Let's go. Hello. Yan, nakapulot si Boss Joey ng diamante. Puting bato. Anong klaseng diamante? Please paki-comment naman kung ano to. Kung may worth ba to o naghahalagang milyon na to. Yan o. Baka mabagohan nila tong buhay namin. Boss Joey. Meron pa siyang nakita dito malaki. Sayang naman kung aalis na kami. Yan.
mga camera woman natin na walang ano, silbi. Oh, ikaw ako. Ayaw ko ibang nag-camera woman na. Kumain lang sila. Camera woman ako sa aray ko! Malak ako. Bakit na ano? Nasima na ako. Na? Ay ko, ipit ako. Ay, naipit. Utangin ang ano mo. Paniit. Boss Joey. Ayun, makanala. Nagadumato yung nagkalyanan ni. Hindi mo muna. Pagkatalo dito. Masyadong malalim, hindi kasya yung isang balde dyan. Boss, bilisan mo. Lumalabas na oh. Ayan na. Ayan na oh. Lumalabas na siya. Oo, ayan oh. It's a prank! Gago! Naggunugmutan. Sobrang lalim, hindi kasya yung dalawa. Tayo natin ng 1 hour to para lang makuha. Anong klaseng talangka ka? Mukhang wala na. Basta no, nabayag mo rumar. Urahin tayo yun, sayang. May 1 kilo deta. 2,000 years later. Dinagdagan niya ng putik. Siya po si Joey Nolasco alias Nardong Putik. Ano, putik. Ginawa ng Nardo. Kapag di pa kayo nakapag-subscribe sa kanya, mag-subscribe na kayo. I-video mo rin. Joey N. Malapit ng muntik. Oo, yun na. Ayan na. Oh! Gago! Galaw na. Malapit na yan. 10 minutes more. 10 minutes. 10 minutes. Malapit na. Sige pa, Kardeng. Oh, sige pa. Ayan na ba yan? Video. Ayan na mga guys. Gumagana na. Ayan na. Lumalabas na siya. Lumalabas na. Oh, yun. Nabitin. Labas ka na. Oh my God! Wow! Ayun, dinakma. Ayun. Malaki siya. Oh, yeah. Yay! Sobrang tagal niyang lumabas. Kasalanan mo na naman, Kim Cho. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Kung hindi for the viewers, gagamit yun. Oh, for the views, ang laki. Lalaki? Ni, dakal sipit na. Pag malaki yung sipit, lalaki. For the views. Yan, si Boss Joey. Nakakuha ng malaking lalaki. Views. So yun mga boss, uwi na kami. Maligo na kami sa ilog. Dahil tapos na kaming manghuli ng talangkang bukid. Yay! Ayun mga boss, maliligo muna kami ni Boss Joey. Tingnan nyo na lang pang apps mo. Ayak! Mga guys, maliligo muna kami dito sa pinakamalinis na ilog dito sa buong mundo. Wag! Yeah! Picture ay kitaan tayo. Pakita natin ang ating mga nakuha. Yay! Pagkagtang mo iso. Hey! Up, may nahulog. Ay! Huwag kang aalis. Wala kaming ulam.
For the views. Isa lang yung nakuha ni Boss Joey dito. Nakuha ko lahat. Ikaw pala yung isa. Arian, may brush dyan? Ay, tita. Dami. Yan. Two hours ka naman. Oh. Malikit gugungkong. Magungkong nata sila. Alam nila, garot na ako. Ikaw eh. Katalikod ka nga. Ay, So yun mga boss. Tapos na kami. Sa parto na lang yung magluluto. Okay. Goodbye. For the views.